Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa
God. ओ भाई अबे यार भाई Heavenly Father, you are the God of peace, the source of love and mercy. We come before you with heavy hearts, grieving for the suffering in the Middle East. Lord, we pray for their leaders, their people, and all who are caught in the crossfire of conflict. May your wisdom guide those in power to choose dialogue over destruction, reconciliation over retaliation. We lift up the innocent, the children, the families, the displaced, who long for safety and security. Comfort them, O Lord, and be their refuge in times of fear. Let your light shine upon the darkness of war, and may your peace, which surpasses all understanding, reign in every heart. Unite the world, Lord, as instruments of your love, and never cease to pray for the healing of nations. May we continue to be bearers of hope and peace, trusting that God hears our prayers and will bring healing to the nations. In Jesus' name we pray. Amen. Lord, heal our land. Father, hear our land. Hear our cry and turn the nations back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. If my people will humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land.
Kaya kaya po talaga kami. Sana makakuha kami na kahit duduman lang para makapag-anak po eh. Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. O Ina, Ika'y nagluluksa, anak mong dakila, ngayon'y pumanaw na. Tuyon-tuyon, muling ni Maria, Ina si Jesus mo, katanan ako. Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Oon, iyong nakikita, mag-anak na Aba, salat sa pag-asa.
Ama namin sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon. Bigyan mo ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga
Oh my God. Oh भाई अभी यार भाई Heavenly Father, you are the God of peace, the source of love and mercy. We come before you with heavy hearts, grieving for the suffering in the Middle East. Lord, we pray for their leaders, their people, and all who are caught in the crossfire of conflict. May your wisdom guide those in power to choose dialogue over destruction, reconciliation over retaliation. We lift up the innocent, the children, the families, the displaced, who long for safety and security. Comfort them, O Lord, and be their refuge in times of fear. Let your light shine upon the darkness of war, and may your peace, which surpasses all understanding, reign in every heart. Unite the world, Lord, as instruments of your love, and never cease to pray for the healing of nations. May we continue to be bearers of hope and peace, trusting that God hears our prayers and will bring healing to the nations. In Jesus' name we pray. Amen. Lord, heal our land. Father, hear our land. Hear our cry and turn the nations back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. If my people will humble themselves
Kaya mag-alala po talaga kami. Sana makakuha kami na kahit dudumal lang para makapag-alap buhay. Bahay-bahayan na ito. Nakaparating sa
Dito kaya, dito kaya. Yan na rin. Kailan mo babay din ako? Hindi pa. Ha? Mamaya pa ulit babay. Original ang... Ahoy. Marami na talang vlogger na, no? May drone agad na. Yung pita, madali lang. Copy paste lang yun. Walang ginagawa. Sana bahalang gumawa. Mahaba rin yun. Mahaba.
Tikla ko na yung bahay mo. Uuwi kasi dalawa po kami nanggagaling sa RCBC, tapos ganito dito. Hello! You want to carry na? Kanino yung live? Okay na. Simulan po natin ang pagdiriwang ng banal na misa sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Tunay na nabuhay ang Panginoon, Alleluia. Sumasa Kanya ang kaluwalhatian at kapangyarihan, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng buhay na Panginoon ay sumainyong lahat. At sumairin. Mga kapatid, dapat nga tayo magalak at magpasalamat sa Diyos Ama at kay Jesucristo ang anak niya. Hinugasan sa dugo ni Jesucristo ang kasamaan ng sangkatauhan. Noong unang panahon, iniligtas ng Diyos ang kanyang bayan mula sa pagkaalipin, itinawid sa dagat at inetid sa pangakong bayan. Sa bukang liwayway na ito, ating ipinagdiriwang ang paglaya natin mula sa pagiging alipin ng kasalanan at ang pagtawid ni Jesucristo. Kasama tayo mula sa kamatayan patungo sa kanyang pagkabuhay. Ipagdiwang natin ang dakilang pag-ibig ng Diyos na nagpasyang tayo'y tubusin at ang kanyang malasakit sa atin sa pamagitan ni Jesucristo. Pakinggan natin ngayon ang salaysay mula sa mahal na pasyon ng pagsalubong ni Kristo sa kanyang mahal na ina. Nang malabas na sa hukay at si Jesus ay mabuhay, ang una niyang dinalaw ay ang inang namamanglaw, inaliw sa kalumbayan. Doon nga sa sinakulo ay pinaroon ni Kristo at binati ng ganito, yaong inang naglulumo, lumbay ay di mamagkano. Aba, ina kong mapalad, karamay-ramay sa hirap, tanging yaring iyong anak, loob ay nang lumuwag sa kapigati at sindak. Matuwan at lumigaya ang poon ko't aking ina, yamang aking naganap na ang pagsakop ko sa sala sa tanang anak ni Eva. Napawing at nakaraan ang unos ng kasakitan, ngayon ang katuwaan, inako'y siyang kamtan nitong aking pagkabuhay. Ang tugon ng biring ina, aba bunso ko aniya, loob ko'y nagkamit saya, buhay niya ring kaluluwa sa iyo ng pagkakakita. Yaong mga tinataglay, hapis at kabigatian,
ng puso kong nalulumbay, ngayon agad na halinghan ng malaking katuwaan. Ano pa't ngayon nalubos ang tuwa kong di matapos, o anak kong si Tat Irog, ang sukal ng aking loob, napawi ngayon tinubos. Halos di nalulubos pa ang tuwa ng birheng ina ng kanilang pagkikita ay pumanaw kapag daka si Jesus na anak niya. Ang inay kaya nilisan ni Jesus at pinananawan, aaliwin niya naman ang madlang kapighatian ng kanyang mga kawal. Ngayon, ating pakikinggan ang pagbati ng anghel sa mahal na Birheng Maria. Buhay ako muli, Alleluia. Ako'y laging nasa iyo, Alleluia. Buhay ako muli, Alleluia. Ako'y laging nasa iyo, Alleluia. Nabuhay ako muli, Alleluia. Ako'y laging nasa iyo, Alleluia. Ako'y laging nasa iyo, Alleluia. Ito pa.
Gaudete et letare Gloria, Alleluia. Via surrexit Dominus vere, Alleluia. Oremus, Deus qui per resurrectionem, Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, mundum latificare dignatus es, presta quae sumus, ut per eius genitricem, Virginem Mariam, perpetuae capiamus, gaudia vitae, per iundum Christum Dominum nostrum. Maaari na pong tanggalin ang lambong. Nabuhay ako muli. Hindi lang pa po. Magandang umaga at isang mapagpalang Pasko ng muling pagkabuhay sa inyong lahat. Taon-taon ay lagi tayong nagtitipon dito sa Kubol ng Libis upang makiisa sa pagdiriwang ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. At ngayon ay matutunghayan natin ang isa sa
ang isa pang tradisyon na orihinal na nagmula sa ating bayan. Ang waswas, hango sa salitang wasiwas, ay isang tradisyonal na sayaw sa Barangay Libis sa Binangonan, Rizal, kung saan ang isang binata na tinatawag na kapitan at isang dalaga na tinatawag na kapitana ay may hawak na bandera na winawagayway o winawasiwas habang tumutugtog ang banda bilang pagpupugay sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ang tradisyonal na sayaw na ito ay nagsisilbi din na simbolo sa masayang pagkikita ng mahal na birhen at ng anak niyang si Jesus na muling nabuhay. Ang musika na ginagamit sa waswas ay isang orihinal na komposisyon simula noong nagsimula ang tradisyong ito. Sa kasalukuyan at sa matagal na panahon, ito ay tinutugtog ng Binangonan Youth Band. Ayon sa mga matatanda ng bayan, nagsimula ang tradisyon ng waswas noong 1900s at hanggang ngayon ay patuloy pa rin isinasagawa sa pangunguna ng Libis Youth Circle. Sa pangunguna ni na Kapitan Angelo Edward Oblea at Kapitana Bea Bautista, ating tunghayan ang tradisyonal na waswas ng Binangonan. Mga kapatid, bilang tanda ng pakikihati sa galak at saya ng ating mahal na ina,
sa muling pagkabuhay ng kanyang anak na ating tagapagligtas, siya ay pasalubungan natin ng masigabong palakpakan. Halina mga kapatid at tayo magprosesyon patungo sa loob ng ating simbahan. Kasama si Maria, ipagpapatuloy natin ang pagdiriwang ng Eucharistia.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ngayon binuksan mo para sa amin ang pinto ng kalangitan sa pananaig ng iyong anak sa kamatayan. Ipagkaloob mong sa pagdiriwang namin sa Pasko ng pagkabuhay, kami mabuhay sa pagpapanibagong dulot ng iyong Espiritu, sa kaliwanagan ng buhay mo, sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na yon, nagsalita si Pedro. Alam niyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea nang mangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga Nazaret. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya nga ang hinirang. Sapagkat sumasa kanya ang Diyos, saan man siya pumaroon ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinahihirapan ng Diablo. Saksi kami sa lahat ng ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem. Gayunman, siya ay ipinako nila sa krus, ngunit muli siyang binuhay ng Diyos sa ikatlong araw. Napakita siya hindi sa lahat ng tao, kundi sa amin lamang na noong pangunay pinili na ng Diyos bilang mga saksi. Kami ang nakasama niyang kumain at uminom. Pagkatapos na siya'y muling mabuhay, inatasan niya kaming mangaral sa mga tao at magpatotoo na siya ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at mga patay. Siya ang tinutukoy ng mga propeta ng kanilang ipahayag na bawat mananalig sa Kanya ay tatanggap ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi ba ninyo alam ang kasabihan na paalsa ng kaunting labudura ang buong masa? Alisin ninyo ang lumang lebadura, ang kasalanan, upang kayo'y maging malinis. Sa gayon, matutulad kayo sa isang bagong masa na walang lebadura, at ganyan nga kayo. Sapagkat naihandog na ang ating korderong pangpaskwa, si Kristo. Kaya't ipagdiwang natin ang Paskwa, ngunit hindi sa pamamagitan ng tinapay na may lumang lebadura ng kasamaan at kahalayan, kundi sa pamamagitan ng tinapay na walang lebadura, sa gisag ng kalinisan at katapatan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, samantalang nagsalita si Jesus sa mga tao, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan at nagsabi sa kanya, "Mapalad ang babaeng nagdala sa inyo sa kanyang sinapupunan at nagpasuso sa inyo." Ngunit sumagot siya, "Higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito." Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Padre. Tayo po ay nasa pagpapatuloy ng rurok ng ating pagdiriwang. Ngayong linggong ito, ang pagdiriwang ng salubong, ang unang misa sa pagbubukang liwayway. Palakpakan natin ang Panginoon, purihin natin ang Diyos sa dakilang araw na ito. Mga kapatid, para po sa pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay, meron po tayong 3 misa na ipinagdiriwang. Kagabi po, ang misa ng Bihilya ng Muling Pagkabuhay. Ngayon po ay isang espesyal na misa sa pagbubukang liwayway, ang misa ng salubong. At sa maghapon naman ay ang misa para sa araw ng pagkabuhay.
Ang misa po ngayon ay natatangi para sa mga Pilipino. Ito po ay ginawad sa atin ng Roma noong 1971 nang binigyan pahintulot ang ating simbahan sa Pilipinas na magdiwang ng isang misa na pagpapatungkol sa kagalakang natamo ng Mahal na Birheng Maria noong si Jesucristo ay muling nabuhay. Kaya nga po itong misang ito ng salubong ay patungkol kay Maria. Sa maghapon po ang ebanghelyo ay nakatuon sa pagkakatuklas ni Maria Magdalena at ang iba pang mga kababaihan na wala na ang Panginoong Jesucristo sa libingan. Pero sa umagang ito, sa buong Pilipinas, ang pinagdiriwang ay misa ng salubong at nakatuon sa kagalakan ni Maria. Sinasabi po sa ating pananampalataya at ganoon din ayon sa wika ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Korinto, kung hindi daw nabuhay na magbuli ang Panginoong Jesucristo, tayo na ang pinakakawawa sa buong mundo. Ngunit sabi rin ni San Pablo, ngunit ang totoo, si Jesus ay muling nabuhay. Si Jesus ay muling nabuhay. Yan ang magandang pakatandaan po natin. Bakit tayo nagdiriwang ng misa? Bakit tayo mayroong mga pagdiriwang sa buong taon? Dahil ang Panginoon ay muling nabuhay. Isang katotohanan na dapat nating yakapin. Hindi dahil lamang sa sinasabi ng ating isipan at puso, kundi ito'y sinasabi ng pananampalataya sa atin at ng maraming mga naging saksi sa muling pagkabuhay ng Panginoon. At isa sa mga naging saksing yon sa muling pagkabuhay ni Jesus ay walang iba kundi ang kanyang ina. Ang kanyang ina na nakasama ni Jesus mula sa sinapupunan hanggang sa libingan, hanggang sa pag-akyat ni Jesus sa kalangitan. Siya na unang nakauunawa sa kanyang anak at nakabatid ng kanyang magiging buhay. Noon ang kanyang anak ay para sa Panginoon at nagmula rin sa Panginoon. Kaya nga po bilang mga Kristiyano, isang bagay na dapat nating panaligan. Unang-una, ang Panginoon ay muling nabuhay. Siya ang pag-asa natin. Sinasabi nga sa atin sa ikalawang pagbasa, na tayo magdiwang ng tipan. Ang pagdiriwang ng tipan na yan ay hindi na sa lumang libadura na may bahid ng pagkakasala, kundi sa bagong libadura. At iyon ay patungkol sa Panginoong Jesucristo, ang dalisay na libadura na siyang ating pinagdiriwang tuwing linggo. Ang bawat linggo po ng misa ay tinatawag na mini-Easter. It is a mini-Easter celebration na inaalala natin ang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon. Kaya nga pag tayo hindi nagsisimba, tayong nawawalan, hindi ang Panginoon. Ang Diyos ay Diyos na sa kanyang katangian. Tayo ay dumudulog lamang sa Diyos para tayo'y bahaginan ng kanyang mga biyaya at mga pagpapala. At kung di tayo nakakadalo sa misa, hindi natin na ipagdiriwang ang tipan na ginawa ng Diyos sa sangkatauhan sa pamagitan ng kanyang